damit. Damit. Kuha mo damit. Damit. Damit tsaka cellphone. Damit tsaka cellphone. Damit. Damit tsaka cellphone. Yawa naman. Iyan o, pa-isum na konti. Yan. Post na. Kanina nakabidyo naman na isa. Nakasave na po. Sayang. Talo na sana kayo dun yung sinet ni Kalog eh. Pinabaisig. Ang layo eh. At least umabot ng place. Hindi kayo Hindi na stressed. Iris ko mamaya kalaban namin. Yan, ikan. Bakit mag-guys na ako sa position? Oo, tingnan po. Cellphone ko mo, baliw. Di mo kinuha? Ando sa bag ko. Hawakan mo muna, wait na. Base lang ako. Paano ba? Tuloy-tuloy na to? Hindi na ipopost? Baka ipopost? Walang po ipopost to eh. Gamit nyo sampay niya lang. May laro pa lang. Iris naman talaga. Pangat. Sampay mo lang doon. Doon na, sa loob gagi. Dito ka lang ba? Ano kaya? Hey, hindi ba? Takbo. Paano ba yung kamay ni Ayan kanina? Sugat pa. Balakpak. Hindi, may sugat na rin kasi. Ano? Sa konsilyo daw. Ano marugat. Tayo magano. Consistent yun. Kahit hindi naman lang consistent yung follow. Bet natin, dagdag tayo mamaya sa Iris. Mas kailangan natin eh.
Nagugutan ko, nagugutan.